Naka-encounter ka na ba ng ganitong klaseng notation? At itong klaseng notation. So ang tawag natin sa notation na ito, ito yung tinatawag natin na piecewise function. So ano po ba pag sinabi natin piecewise function? A piecewise function is a function that is defined by different formulas or functions for each given interval. So ito daw yung klase ng function na kung saan it composed of different formulas or functions for each given interval. So, ito po yung sample natin ng piecewise function. As you observe, yung function natin na g of x, it composed of many or different formulas. So, dito may makita tayo na 3x minus 4. Dito naman is negative 9x plus 2. At dito naman is yung negative 3x plus 4. Then, sa right side, may nakita tayong condition dito. So, dito daw, if x is less than or equal to negative 6. So, ibig sabihin po niyan, kung ang x value mo is less than sa, sa negative 6, so itong formula yung gagamitin natin. So, just like for example, if your x is negative 8, So, we know that negative 8 is less than negative 6. Kaya ito yung gagamitin natin na formula. So, ito naman, pangalawang condition naman natin na if x daw, if x is greater than uh, negative 6 but less than positive 6. So, ibig sabihin, if your x is equal siya sa positive 3, so, ibig sabihin, you are going to use this formula because we know that si positive 3 is greater than negative 6 but si positive 3 naman is less than siya sa ating positive 6. So, dito... Uh, pangatlong condition, if x is greater than or equal to positive 6. So, ibig sabihin, you are going to use this formula. So, for example, if your x is equal to 10, so therefore, you are going to use the third formula kasi we know si 10 is greater than or equal to positive 6. So, yun po yung basic natin about the piecewise function.